Ayan, share ko sa inyo guys. Minsan, pag nagma-microwave kayo, hindi nyo maiwasan na tumatalsik yung mga food natin, lalo na kapag walang cover. Yan. See yan? Yan. Papakita ko sa inyo guys kung paano tayo maglinis ng ating microwave. Ito lang siya guys. Ayan, meron tayong lemon. Yan. Tapos, white cloth. Pero ilalagay natin muna ito sa microwave ng 5 minutes. 5 minutes. Ganyan lang yan. Ayan, okay na siya. So, mag-wait lang tayo ng another 3 to 4 minutes, guys. Tapos, pupuksan natin to. Ayan. Tapos, babasain natin. Ayan, lalambot yung anumang food na nakadikit din. Maganda itong lemon kasi natatanggal niya kung yung ating microwave ay merong, alam mo na, yung amoy dahil sa pagkain. Tatanggalin niya ng lemon. Look. Ganun lang siya kasimple. Tapos, ayan. Punasan lang. Tapos, anlawan niyo ulit. Punasan ulit. Anlawan natin ulit. Tapos, punasan. Ganun lang. Kasi, pinapalambot ng lemon yung mga yung mga food na nakadikit dyan. Na natuyo na. Pwede kayong kumamit ng vinegar. Yeah. Kahit saan doon pwede niyong gamitin. Ayan, look. Sobrang linis. Ganun lang. So, easy. After. Ayan. Ganun